Okay, good afternoon, everyone, and welcome to your philosophy class. This is your PH1 Introduction to the Philosophy of the Human Person, and we are now on our first lesson sa ating paksa ng filosofiya. Okay, for our learning objectives, at the end of this lesson, you're expected to highlight the introduction for philosophical inquiry, define philosophy, both its etymological and nominal definitions, distinguish how knowledge is different from wisdom, and identify the major branches of philosophy, including its subcategories. And then lastly is to realize the value of doing philosophy in obtaining a broad perspective about life. Okay, so welcome po sa unang talakayan ng ating paksa tungkol sa filosofiya. Ngayon, para po sa introduction, normally I give what we call challenges for every lesson. At meron akong challenge of the day dito. So pag tinignan ninyo yung lecture module ko na nilagay sa inyong Moodle platform, andyan yung challenge of the day. Who is the most stupid here? So you see the picture there. So pag-aralan nyo po mabuti dahil hindi po lahat ng tao ay iisa ang sagot. Well, for one thing, marami ang sumagot ng number 4 dyan. Pero, like I said, everyone is entitled to his or her own opinion. Bakit? Kasi iyan ang paksa ng filosofiya. Philosophy is the kind of subject that reminds us, nagpapaalala sa atin na maraming bagay sa mundo ang hindi natin alam. Hindi natin alam ang kapaligiran, ang ating hinaharap, ang ating, mga kapwa-tao at higit sa lahat, ang tunay na kaalaman ng ating pagiging tao o ang sarili natin. So kaya po, paano nagsisimula ang philosophy? Okay? It starts with wondering. So yung wondering sa Tagalog ay pagkamangha. Every time ang isang tao ay mamangha sa isang bagay, napapawaw, diba? Wondering. You get to wonder why things happen in life. So yan po yung unang step sa philosophy. And then when you start to question things around you, about you, okay, the world in general, that is when you apply reflections. Okay, so wondering and then reflections. What is reflection? Reflection, okay, tulad ng pagtingin mo sa salamin, is isang paraan kung paano natin hinahanap ang kasagutan sa mga sarili nating katanungan at dahil dito, magkakaroon tayo ng mas kakaibang pananaw. Ibang pananaw na hindi tulad ng dati mong paniniwala. Kaya reflection is what we call the starting point of doing philosophy. Ang pamimilosopo po sa Pilipinas kasi, sa ating kultura, ay may hindi magandang kahulugan. Sa atin kasi kapag sinabing pilosopo ka, you are being a smart aleck, nagmamagaling, nagmamarunong. Parang hindi po ganon. Ang filosofiya ay tungo sa isang makatuwirang pakikipagtalastasan. Kaya nga andun yung katuwid, tuwid, to think straight, to express straight. So yan po ang ibig sabihin ng philosophy sa totoong buhay. Ang philosophy ay pangangatwiran, pagsasabi na kung ano sa tingin natin, sa paniniwala natin ang tuwid at tama. Okay, so baguhin natin ngayon yung mentalidad na yan. Okay? Kaya po, once we start with reflections, namimiloso po ka na. When you try to ask questions about yourself, that is philosophizing. That is the doorway towards self-discovery. Kaya para sa mga taong nagpapanggap na alam na nila ang lahat, ay pasintabi ho. Huwag tayo magtiwala sa mga ganyan. Kaya sa philosophy, we try to search for the truth together and apply this truth, this sense of truth in our lives. Okay? And through this subject, we are able to ask many questions. Sabi nga, maraming tanong sa mundo ang nangangailangan ng sagot, pero hindi mabigyan ng akmang kasagutan ng ibang mga subjects.
Okay? Because sa philosophy, andun yung mga mas malalalim na katanungan, yung mga tanong na talagang hanggang ngayon ay misteryo, no? Sa karamihan. Tulad ng bakit kailangan pa ng tao mamatay? Bakit may kamatayan? Bakit hindi ka maintindihan ng mga magulang mo? No? Bakit kayo pinanganak sa ganitong estado ng buhay? Diba? Tanong na, why is love complicated? Maraming mga katanungan ganyan. Why is love complicated? At why do people say that forever is not altogether in real and love relationships? Well, these are your questions. At bukod dyan, napakadami pa. No? Kaya hindi ko sinasabing lahat yan masasagot ng philosophy. Pero ang philosophy ang magbibigay ng daan sa atin, sa inyo, para mahanap yung kasagutan sa mga katanungan na yan ayon sa inyong paniniwala. Okay? So that's why in search for the truth, we embrace this truth. To embrace the truth is to be one with the truth. And to be one with the truth, you have to live by that same truth. No? Kung iyan ang paniniwala mo, that is the very essence of philosophy. So let's begin with the etymological or ethnological definition of philosophy. Ito muna tayo magsimula. Saan ba nanggaling ang salitang filosofiya? Ito ay isang salitang Griego na hinati sa dalawa. Philos o philia, at saka logos. Philia means love or desire. Logos means wisdom. And the kind of wisdom we are referring to here is that the wisdom that refers to the enlightenment and realization about life. Kaya ang isang taong namimilosopo at pilosopo is a lover of wisdom, has a desire of loving wisdom. No? And this wisdom is what we call the right application of knowledge. Now, ang taong nagbigay buhay sa salitang ito ay walang iba kundi ang Greek mathematician na si Pythagoras. Malamang sa subject nyo na geometry, narinig nyo na yung Pythagorean theorem and so forth. So, kilala itong taon to. Lalo sa mga STEM dyan. So, you know the Pythagoras very well. So, siya po ang nag-coin ng salitang philosophy. And it was around 580 to 500 BC. So, napakatagal na panahon na. Okay? So, he was a philosopher and mathematician. So, siya ang nagbigay ng buhay sa salitang philosophy. Now, class, there are two types of wisdom. Okay? One of which is what we call divine wisdom, which is a gift from God. No? Bigay po yan ng Diyos. And the other type of wisdom is what we call human wisdom. No? So there is divine wisdom and human wisdom. Wisdom is something that is divine, comes from God or inspired by God. In the Bible, dyan sa model ninyo, may picture dyan ng isang hari. Kilala nyo yan. In the book of wisdom, yan ay sino yan? Si King Solomon. Si King Solomon ay anak ni King David ng Israel. Siya ang kinikilala by historical accounts na nagtaglay ng wisdom ng Diyos dahil yan ang kanyang hiniling. No, kaya siya ay nag-isang mabuting hari, makatwirang hari at kanyang napalakad ang sambayan ng Israel noong kapanahunan niya. So yan ang klase ng wisdom na taglay ni Haring Solomon. Okay, yung pangalawang wisdom sabi natin is called human wisdom. It is the quality of a human person of having experience, and from that experience you acquire knowledge, experience knowledge, and once you acquire that knowledge, then there is the application of good judgment. So kailangan ng tao ang experience. It's very important because from experience, sabi nga natin, experience is the best teacher. We learn from what we experience. Kaya po,
From this experience, diyan tayo huhugot ng ating sense of rationality to come up with good and better judgment. No? Pero like I said, divine wisdom is different from human wisdom because human wisdom is not perfect. Hindi po perfecto. Kaya nga, marami nang sabi, tao lang, nagkakamali. Pero wag niyo po abisuhin niya, mali po yung katagang yan. No? Ang sinasabi ko lang po, dahil hindi perfecto ang wisdom ng tao, kaya eto tayo ngayon. Nasa philosophy tayo. Okay? So ano ang pinagkaiba ng wisdom sa knowledge? Maraming tanong eh. Magkapareho po ba yan, sir? Hindi po. No? Knowledge is something that you acquire from experience. Okay? Halimbawa, hindi ka marunong mag-drive. Ibig sabihin, wala kang knowledge about driving. Pag-aral ka mag-drive. Then you have knowledge. Di ba? Hindi ka marunong tumugtog ng gitara. So mag-aral ka tumugtog ng gitara. Experience. And then, you have knowledge. Kaya ang tanong, alam mo ba mag-drive? Alam mo bang mag-gitara? O, di ba? So, that is knowledge. Saan galing ang knowledge? Experience. Di ba? Experience. Karanasan. Okay? Ngayon, ang wisdom, eto na. Once you acquire that knowledge, wisdom, therefore, is the application of knowledge. But take note, it is not just the application of knowledge. It is the application of the right knowledge. Kasi lahat ng tao may alam. Ngayon ang tanong, alam mo ba kung ano yung tama? Punta ka ng kalsada, nakalagay, bawal dumaan dito, may namatay na. Tumawid ka pa din. Ayan. Ano nangyari sa iyo ngayon? Marunong ka nga mag-drive. Marunong ka mag-drive. Nilirespeto mo ba ang red light? Nag-helmet ka ba kung nakamotor ka? May lisensya ka ba? Nakarehistro ba sa sakyan mo? Ayun ang sasabi natin. No? Iba yung marunong kang mag-drive sa meron kang tamang disiplina sa pagmamaneho. Tama po ba? Naintindihan niyo po ba ako? No? Magkaiba po yun. Marunong mag-drive sa merong disiplina sa pagdadrive. That is the difference between knowledge and wisdom. Na kapag wise ang isang tao, sinusunod mo lang kung ano yung sa pananaw mo, pagkakaalam mo, kung ano yung tama. So, ayan po. No? Yan po ang ating first lesson, ang etymological meaning ng wisdom. Okay? Kaya po, hindi basta-basta ang subject natin. Wala kayong aalalahanin dito, walang equation dito, walang numbers, no, walang language, walang verb, walang nouns, pronouns, wala yan. Kahit tinuturo ko yung mga yan, maliban sa math. Pero, no, ito ang klase ng subject na huhubog sa tunay na pagkatao mo. Yung pagiging tao mo. So, next meeting, pag-aaralan naman natin yung nominal, yung medyo, ito, mas technical to, yung technical aspect, the nominal definition of wisdom, or rather, philosophy. Okay? And what are the branches of philosophy? Kaya po may assignment tayo dyan. Please check your Moodle accounts. Wala pa po tayong quiz. Pagkatapos na po ng lesson 1B yung quiz natin. Pero meron tayong writing activity. May binigay ako sa inyo writing activity dyan. Yung question na, why do you need to study philosophy? No, gawa kayo ng at least 2 to 3 paragraphs, not less than, 300 words. Okay? Look for the nominal definition of philosophy. Mag-research kayo para may alam what are the branches and what are the specific values of doing philosophy. Okay, so that's it for your first lesson on my subject. Okay, kita nyo, saglit lang ha. Pag nag-meet po tayo next week, ang entertain ko na lang ay kung meron kayong mga tanong sa mga lessons natin. If you have any questions para po, mabigyan naman ninyo ako ng pagkakataon para linawin ko kung merong malabo sa ating lecture ngayon. Maraming salamat po sa pakikinig. Muli po, ito ang inyong guro, Pilosopo Sotero na nag-iiwan at nagsasabi sa inyo na okay lang maging pilosopo, pero basta tunay at nagpakakatoo. Papakatoo. Pakatoo ka. Bye-bye!